Kumusta po kayong lahat at maligayang pagbalik sa channel na Buhay Malusog Senior PH. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang isang bagay na sobrang pamilyar sa ating lahat, lalo na tuwing tag-ulan. Napapansin nyo ba, bago pa maglabas ng forecast ang Pag-asa, parang may sariling weather update sina lolo at lola. Hindi pa nga umuulan, sasabihin na ni lolo, uulan mamaya, sumasakit na ang tuhod ko. Si lola naman, tahimik lang. Pero makikita mo na hinihimas niya ang kamay niya o kaya hinahanap ang maliit na bote ng oil sa drawer. Sa Pilipinas, tawag natin dito ay rayuma. At para sa maraming senior citizens, ang ulan ay hindi lang preskong hangin o masarap na tulog. Minsan, may kasama itong kirot, paninigas ng kaso-kasuan, at pananakit na umaabot hanggang gabi. At gusto kong sabihin ito ng malinaw. Hindi ito arte. Hindi ito gawa-gawa ng isip. Ang sakit na nararamdaman nila ay totoo. Maraming obserbasyon at pag-aaral ang nagpapakita na humigit kumulang 60 hanggang 70% ng mga taong edad 60 pataas ay nakakaranas ng mas matinding joint pain kapag malamig o maulan ang panahon. Kaya kung may narinig kang nagsabi na normal lang yan, nag-iinarte lang ang matatanda, sana pagkatapos ng episode na ito, mabago ang pananaw na iyon. Ngayon, unawain natin. Bakit nga ba sumasakit ang kasu-kasuan kapag umuulan at ano ang maaari nating gawin para matulungan sina lolo at lola? Bakit sumasakit ang joints kapag umuulan? May dalawang pangunahing dahilan. Isa, pagbaba ng barometric pressure. Medyo siyentipiko ang tunog, pero simple lang ang konsepto. Isipin mo ang katawan natin parang gulong ng sasakyan. Kapag bumababa ang atmospheric pressure bago umulan, may kaunting pag-expand na nangyayari sa tissues sa loob ng joints natin. Parang kapag nagdala ka ng chips sa eroplano. Habang tumataas ang eroplano at bumababa ang pressure, lumulobo ang packaging. Ganon din ang nangyayari sa joints. Kapag nag-expand ang tissues, naiipit ang mga nerves na sensitibo na, lalo na kung may arthritis o wear and tear na ang joints. Kaya may mga lolo at lola na nakakapagsabi na uulan bago pa man bumagsak ang unang patak ng ulan. Hindi iyon hula. Reaksyon iyon ng katawan. Dalawa, ang synovial fluid ay nagiging mas malapot. Ang joints natin ay may natural lubricant na tinatawag na synovial fluid. Ito ang dahilan kung bakit kaya nating maglakad, tumayo, umupo, at yumuko ng maayos. Pero kapag malamig ang panahon, nagiging mas makapal at malapot ang fluid na ito. Parang mantika na nilagay mo sa ref. Kapag malapot ang lubricant, mas mahirap igalaw ang joints. Kaya may stiffness. May tunog na krk-krk. At minsan, kailangan mo pang igalaw-galaw muna bago ka tuluyang makatayo ng maayos. Kapag hindi gumagalaw, lalo itong naninigas. At doon nagsisimula ang paulit-ulit na cycle ng sakit. Ngayon, alam na natin ang dahilan. Ang susunod na tanong, ano ang solusyon? Hindi natin mapipigilan ang ulan. Pero kaya nating tulungan ang katawan ni na lolo at lola. Narito ang 3 golden secrets. Secret 1, init at haplos. Sa kulturang Pilipino, takot tayo sa lamig. At may punto ang paniniwalang ito. Kapag malamig ang joints, mas naninigas ang mga ito. Kaya ang unang hakbang ay init. Pero hindi ito simpleng pagsusuot lang ng makapal na jacket. Ito ay tamang paglalagay ng init sa masakit na bahagi. Ginger at turmeric oil, subukan ang natural na kombinasyon ng luya at turmeric. Ang luya ay may gingerol, kilalang anti-inflammatory compound. Ang turmeric naman ay may curcumin, tumutulong magbawas ng pamamaga.
Pwede kang gumawa ng simpleng oil infusion gamit ang coconut oil. Painitin ng bahagya, hindi masyadong mainit, at ipahid sa masakit na joints. Tamang hagod. Kapag magmamassage, gawin ito ng marahan. Ihagod mula sa ibaba pataas upang makatulong sa circulation. Pero tandaan, kapag ang joint ay sobrang namamaga, mainit at mapula, huwag imasahe. Maaaring gout flare iyon at kailangan magpatingin sa doktor. At tandaan din, hindi lang langis ang nakakapagpagaling. Minsan, ang init ng kamay ng apo ang mas epektibo kaysa sa anumang ointment. Isang simpleng paghawak. Isang tanong, masakit pa ba, Lo? Napakalaking bagay na niyan sa puso ng isang matanda. Secret 2. Joint-friendly nutrition. Ang pangalawang sikreto ay pagkain. Ang joint pain ay may kaugnayan sa inflammation at ang tamang pagkain ay makakatulong mabawasan ito. Arroz kaldo mainit. May luya. Pwede lagyan ng turmeric. Isang simpleng mangkok ng arroz kaldo ay hindi lang pampabusog. Ito ay pampainit ng katawan at pampaluwag ng pakiramdam. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang regular na pagkonsumo ng turmeric ay maaaring makatulong magbawas ng joint inflammation. Comparable sa mild pain relievers pero mas gentle sa tiyan. Omega-3 mula sa isda bangus. Galunggong, sardinas. Ang omega-3 fatty acids ay tumutulong magbawas ng pamamaga at parang natural na lubrication para sa joints. Hindi kailangang mahal ang pagkain para maging healthy. Less patties rule. Ang sobrang alat ay nagdudulot ng fluid retention. Kapag mas maraming fluid ang naiipon, mas lumalala ang pamamaga. Kaya bawasan ang patis at asin. Gamitin ang kalamansi para sa lasa. Mas masarap, mas healthy. Secret 3. Motion is lotion. Ito ang pinakaimportante. Kapag masakit, ang instinct natin ay magpahinga at huwag gumalaw. Pero kapag hindi gumagalaw, mas lalong tumitigas ang joints. Movement is lubrication. Simple seated exercise. Habang nanonood ng TV, umupo ng tuwid. Iangat ang kanang tuhod, ibaba. Iangat ang kaliwa, ibaba. Gawin ito ng 1 hanggang 2 minuto, ilang beses sa isang araw. Makakatulong ito sa circulation at pagpapainit ng joints. Safety reminder. Tag-ulan sa Pilipinas ay madulas. Siguraduhing may anti-slip mats sa bahay. Ayusin ang ilaw. Iwasan ang mga bagay na maaaring ikatisod. Isang pagkadulas lamang ay maaaring magdulot ng malaking problema. Ang tag-ulan ay hindi dapat panahon ng pagdurusa. Sa tamang kombinasyon ng init, tamang pagkain at tamang galaw, maaaring maging mas magaan ang bawat araw ni na lolo at lola. At para sa mga kabataan na nakikinig ngayon, kapag umulan mamaya, huwag muna puro cellphone. Magluto ng mainit na arroz kaldo o kaya umupo sa tabi ni lola at pakinggan ang kwento niya. Dahil minsan, ang pinakamahusay na pain reliever ay hindi gamot, kundi pagmamahal. Ako si Dr. Antonio Reyes at ito ang channel na Buhay Malusog Senior PH. Kung nakatulong ang episode na ito, huwag kalimuta ang mag-like, share at subscribe. Stay warm, stay healthy, at alagaan natin ang ating mga mahal sa buhay, lalo na ngayong tag-ulan.